lecturer kay Mr. Diego Tanyafranca, kay Miss Ana Pardilla. Appreciation is hereby presented to Annalisa Pardilla for your birthday support at our partner mobile photography and social media platform seminar relative to the celebration of international. Hey guys, good morning, and today is June 30, 2021 and time check is already 10:04 in the morning. So I'm here in Kadak, so may event dito. So I'm with vlogger Diego. So isa rin siya sa mga resource speaker for today, and sobrang kinakabahan ako guys kasi this is my first time after a very long time na mag-speech in front of maraming tao, ganyan. So, kinakabahan talaga ako, and prepare ako ng a little bit presentation and a little bit tutorial kung paano mag-vlog using mobile phone. So, sabahan nyo ako guys today sa buong maghapon kasi I think maghapon kami today. So, andito rin guys yung mga iba't ibang mga students dito sa Lucena. So, Pagbati po sa ating head ng ADA, kay Ma'am Francia Malabanan, palakpakan po natin. Sa ating po napakasipag na lecturer kay Mr. Diego Tanyafranca, kay Miss Ana Pardilla, at sa ating po Mr. and Miss Campus Worldwide PH candidate kay Mr. Zek Bartolome. And so, kamusta po ang lecture sa atin? May natutunan na ba tayo? Sigurado kayo ha? Kasi napaka-importante ng mga tinuturo ni Sir Diego. Unang-una kasi, yung magagamit kasi natin siya sa social media platform natin, na ang gusto naman kasi natin content ng social media platform natin is mas spread yung awareness na about syempre na sa mga kapwa-kabataan natin na iwas sa mga illegal na gawain. Dahil alam natin, hindi naman natin masabi, marami pa rin po tayong kapwa-kabataan na napapapunta sa ibang landas. Hindi naman natin sila masisig kasi hindi naman natin alam ang nangyayari sa kanilang buhay. Baka hindi tapusin ang mga nanonood. So maganda, kumpleto na lahat. At the same time, kung sino man ang makakapanood ng content na gagawin natin, sigurado kung makaka-apekto yun sa kanila in a good way. So let's spread the good vibes, let's spread the positive awareness nang sa ganun marami po tayong matulungan in our own little way. Dahil naniniwala po ako, tayong kabataan, tayong youth, ang future generation of leaders. So let's start by leading them in a good way, lalong-lalo na po ngayon sa panahon ng pandemic. Muli po, maraming salamat. Mag-enjoy po tayo. Here, PESOS and knowledge is MACQ tayo ngayon, so dapat mas strict ang guidelines. So, mas nililimit po namin yung mga lakad, lalo na po mas makipag sa ibang tao, mas makipag-contact, makipag-interact. Yeah, so, hey guys, today is lunchtime and 12:53 na ng tanghali and sobrang init guys. So, tatapos lang namin mag-lunch and kita naman guys, umaabos talaga yung pawis ko. Sobrang init. And today is lunch break. So, nakita nyo guys, ayan. So, wala na muna dito yung ibang students kasi syempre lunch break. And meron nga pala dito contest, mobile photography contest. So, yeah, so mag-judge kami mamaya. So, let's see yung mga photos na gawa or picture na i-present nila. So, ayan guys, tapos na akong mag-speech. Naman ako sa baba kasi mag-judge naman tayo ng mobile photography. So, ayan, baba na tayo. Tala ako dyan. Mag-judge naman tayo. So, tingnan natin guys yung mga pictures na i-judge natin. So, andito tayo sa City Anti-Drug Abuse Council Office or CADAC. Dito tayo sa
office ng CADAC and magja-judge tayo dito ng mga pictures kasi meron sila ditong mobile photography contest. Ito guys yung mga entry nila para sa kanilang mobile photography. And actually guys, medyo late ako kasi na-late ako mag-video pero nakapili na ako ng aking top 5 para sa ating mobile photography. Guys, time check is 3 p.m. na in the afternoon and tikman natin guys itong milk tea, My Tea Mark by Kuya Mark Alcala. So, tikman natin guys yung kanilang milk tea. Actually, natikman ko na eh. Fairness masarap siya. Basta ka, Sir Diego. Sobrang init kasi guys ngayon, kaya milk tea muna tayo. So, ayan guys, si Kuya Diego naman yung nag-judge dito para sa mobile photography. So, ano masasabi mo sa mga pictures ng mga entry nila? Parang natuto sila dun sa tinuro natin, Oo, agad natuto. Ang bilis Alam niyo, kaka-seminar lang kanina pero na-apply na agad nila ngayon dito sa mobile photography contest. Ganyan, yung maliit lang. Basta palalakihin. Ayan. So, nakapag-judge na ako kanina guys. Nauna na ako. So, siya naman yung mag-judge. Ang hirap pala ng pag-judge ka, mahirap. Oo, 5 daw yung pipiliin. Ayan. So, siya naman yung nag-judge. Ayan. Ito, maganda to. So, siya yung namimili ng picture ngayon. So, iniisa-isa niya yung mga pictures talaga base dun sa mga tinuro nyo kanina sa mobile photography. Hey guys, so today's time check is 3:49 in the afternoon and tapos na nga kami mag-judge sa mobile photography. So, right now is nag-iintay na lang kami ng announcement and i-announce na mamaya kung sino yung winner sa napili namin nananalo sa mobile photography contest. And so, yan. So, nag-iintay na lang kami and right now it's sobrang init pa rin. So, ayan. Waiting na lang kami ng awarding ng winner. So, kasama natin guys ngayon si Ai and si Joshua. So, Ai, ilang taong ka na? 19 po. 19. So, ikaw naman? I'm 18 po. 18. So, 18 si Joshua and 19 si Ai. So, anong masasabi nyo guys dito sa seminar na naganap ngayong hapon? Natutunan ko dito po sa seminar na to is yung sa photography po. Napakarami ko pong natutunan kung paano mag-edit ng mga pictures at kung paano kumuha ng magandang anggulo sa pagkuha ng mga litrato. At saka sa mga sa mga bagay na pwede mong kuhaan ng pictures. So, ikaw naman ay anong natutunan mo ngayon dito sa seminar na to? Ang sa seminar po, dun po sa part na tinuro niyo po kanina, meron pong part dun na pwede ko pong i-apply sa school since online po ang platform po ng pag-aaral namin ngayon. Yung mga teachers po namin, nare-request po nila na mag-take po kami ng videos of ourselves. Association is hereby presented to Annalisa Pardilla for your environment support. At our partner in mobile photography and social media platform seminar relative to the celebration of International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking of e-dadamit. With this year's theme, Share Funds on Drugs, Save Lives. Held at the Lucena City Anti-Drug Abuse Operation Division, Barangay Bunang-Punang, Lucena City, given this 30th day of June 2021 at the City of Lucena, signed by Francia Manabangan and Honorable Catholic Queen Alcala. And the next same citation, ang nag-spend sa akin ng 2 araw. At alam namin, labas-labas yung inyong natutunan, sana i-apply sa inyong everyday practice ng photography. And certificate of appreciation is hereby presented to Mr. Diego Ayapapa.